Magandang araw po sa inyong lahat mga boss. At ayan, update lang po tayo dito sa ginawa kong CT4 Cadillac. At ang concern nito dati ay yung engine misfiring at engine light on. At ayan, tapos ko nang magawa to. At do-double check ko na lang kung wala na ba tayong makitang diagnostic trouble code. So ayan, ito na yung gamit kong scan tool. At ayan, titingnan natin. So pupunta tayo dito sa module, click natin yan, ayan, then puntahan lang natin dito sa engine control module at check na tayo yung diagnostic trouble code. At ayan, click lang natin ng click. At ito yung maganda kapag may scan tool dahil kita natin kung wala na. So far, ayan, kita natin ay no DTC detected na siya. So balik tayo dito at titingnan din natin yung misfiring graphic. Ito po yung senior ko lang kahit paano dahil wala na akong nagawang video dahil nga nitong linggo na to ay busy po tayo sa mga trabaho. Marami po tayong load. So dito tayo sa data display para makita natin yung misfiring graphic. So baba lang natin yan, pupunta tayo dito sa hanapin natin yung misfiring data. Ayan yung data, click natin yan. Dito makikita na rin natin yan. So ayan, makikita natin ito na yung cylinder number 1, number 2, number 3 at number 4. Kasi cylinder number 4, cylinder number 4 dati ang misfiring nito. So sa ngayon ay wala na, 0 counts na siya. At ayan, kahit yung kanyang history ay wala na rin. So ayan, at medyo madugo rin ang pagpalit ng injector nito dahil kinakailangan pang i-pull out yung intake manifold saka yung housing ng thermostat dahil nasa ilalim yung fuel trim. Hindi natin ma-access kapag hindi natin i-pull out yung mga ganon. Bago ko rin naman ikinabit ay nilinis ko na rin yung cylinder number 1, 2 and 3 na injector para sigurado na ako. At so far naman ay ito na, wala na siyang kapalag-palag. So ayan po mga boss, dito lang po muna. God bless at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.